guys, what's up and welcome back to my vlog. So for today's video, ang gagawin natin ay prank video sa naman po mga kaibigan. So since na wala akong hilingaw karon, so before ko mag-duty ako sa prank si mama kay aron nga pang good vibes lang. So disclaimer na po guys, ako na siya guys, binuang na ni siya, so di na to seryoso. Ko lang siya for pang good vibes lang siya. So paman si Mother Earth karon diri, so ako siyang hulatan sa prank na yun. So atagi na lang ko sa gabuhat na karon guys nga prank. A few moments later. So guys, nana si Mother Earth. Ako siyang i-prank. Pakanta na to siya. Siya pakanta. Ma, wait lang, mag-video sa ta. Pero tag-bad romance ba? Katong kaisa lang. Kaisa lang. Ako ramama gaga ulala ada the bad romance. Dikas. So karon guys, si mama tong ipakanta na karon. Sige na. Katara gyapon katong kuan na katuwa kanta. Go. Triple kill. Masa ba ang feeling mo? Lulus ka.